Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop sa ating hashtag Biyaheng Growth ay para sa mga love nating takot sumubok. Takot na umalis sa kanilang comfort zone, takot na magbaka sakali. I understand that gambling in life, lalo na a lot is at stake, is kinda risky. But there are things in life that's worth the risk, my love. You want to see yourself in places you've never been? You've got to be willing to do things you have never done. Hindi lahat ng problema matatapos kung aatakihin mo sila ng pare-parehong solusyon. And most certainly, you cannot overcome anything in life if you'll keep on running back to your comfort zone. So tandaan mo, love, every success story is a tale of constant adaptation, change, and revision. So try, my love. It won't hurt if you'll try, okay? Second stop ng ating hashtag Biyaheng Growth ay para naman sa mga love nating nadapa at nagkamali. Love, no matter how dark your world may seem, there's still a corner in it where you can find light. Huwag ka lang sumuko sa pagkapa, huwag ka lang huminto sa paniniwala. Yung iba kasi sa atin, my love, kapag nagkamali ng minsan, nagpapatalo na sa salitang discourage. Don't. Let's learn sa mga kabisyo nating scientists, explorers, sino pa ba, mga inventors. Sila yung mga taong kahit hindi nila alam kung magwo-work ba ang isang bagay na pinagtutuunan nila ng panahon at effort, they still keep on pushing for a breakthrough. Why? Because every failure nila, they know it will take them one step closer sa gusto nilang result. One less wrong step to take until they find the right path. So love and failure, remember there is growth because the struggle is part of every journey. Now, before we go back to more of our diva songs, my love, paalala muna sa mga mahal ko, kung gusto nating makaalpas na tayo sa madilim na tunnel na to brought to us by this pandemic, please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Please, makinig naman tayo. Please, seryosohin natin ang social distancing, okay? Last stop ng ating hashtag Biyaheng Growth ay para naman sa mga aspiring entrepreneurs. Yan, yung mga nagsistart, mag-build ng business ngayong pandemic. Alam nyo guys, sa totoo lang, I find them brave and admirable because they refuse to stand still and stay still sa panahong sinusubok tayo. They refuse to give in to defeat sa mga panahong umaasa ang iilan sa ayuda. O diba? They may have started a small venture towards success, but it is a step moving forward. I'd rather see that than yung mga toxicity sa timeline ko. So para po sa may mga kaibigang nagsisimula ng small businesses, please, wag kayong EPS. Huwag puro hingi at freebies. Be a supporter. Hindi nyo kailangan maging constant buyer if you don't like, but at least support their business. I-encourage nyo sila to keep on pushing. Share nyo yung mga small beginnings nila sa timeline ninyo if you can. A little help sa startup ng isang business goes a long way. And sa mga nagsistart po ng mga small businesses, say no to free services and say no to free taste grabbers. Huwag kayong mag-tolerate ng mga timawa. Tapos, kung wala naman kayong maitutulong, ayos lang. Huwag lang kayong magsalita ng hindi maganda sa ginagawa nila, okay? They need all the positivity they can get because having the right mindset and attitude can literally change a business course. Kaya sa mga love natin, kapag nagsistart kayo ng mga business ninyo, mag-stick lang kayo sa mga friends na may positive attributes and say no to negatrons, okay? Sa mga love natin, dire-diretso lang ang ating kwentuhan sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. Now, kasama nyo pa rin si DJ Lala para sa ating programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one FM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.